Bas na yung nanay niya, oh. Tagal mo! Natitik pa. Naman na to, sino naman namamatay eh. Oy, ako na! Natitik. Ako na! Wow! Ako na! Tagal mo ah! Di na naman makatil si Arvin. Bilis. Tapos ko, si kuya ko. Natitik. Si kuya ko. Arvin! Uy, tagal mo ah! Tagal mo ah! Matingin ako lang, sino ka pala? Bilis ang bilis! Natitik. Natitik! Natitik. Oo, ano yun? Bomba! Ay! Natitik! Ano? Nagayan. Tiga, oh. Kakagating ganito. R. Ay, oh. Taga. Yan, oh. Wow. Medic. Matay na. Uy, kanina ka pa. Medic. Medic. Ganun ang tawag niya. Medic. Got a shot, gunshot. Wala, mamamatay na si Polly, oh. Mamamatay na si Polly. Dapat magamot na yan. Medic. Ayaw. Medic eh. Medic. Ako naman yung Medicine. Sa medic. Ayan. Medicine. Ayaw. Ano ba yung ano niya? Ayan, hindi. Oh, ayaw. Lagay mo. Ito. Ano bilis ang shot mo? Oh? Hindi naman ako. Ha? Ano? Pag namatay si Polly dyan. Pag namatay si Polly dyan, wala na. Mamaya? Hindi po. Ayaw mo. Dali na. Ano shot to? Wala na. Burin mo muna yan. Hindi, dapat medicine yan. Ganyan, oh. Hindi pwede yan, medicine. Eh, ganyan yan. Medicine lang yan. Ganyan yan. Wag yan. Mamamatay. Ang wala ka tayo doon. Sayang. pamatay na. Heal. Ayun, sana. Heal. Yan, heal. Pag heal, ready siya. Magagamot siya pag heal. Yun. Ayun, oh. Ano na siya, oh. Ano dinidiin mo? Letter? Ano letter? Ayan, no? Right click tapos give to flow. Ang tagal mo. Ayan na, Oo. ano na siya? Oh, magagamot na siya, no. Oo. Sa medic na. Medic, Ayun, oh. medic. Nag-yellow na siya, oh. Oh, lumakas na siya, di ba?